Hello, Creative people! Okay ba yung setup natin ngayon? Kaso feeling ko parang madilim dito sa part na to. Hindi ko rin pa mabuksan yung main light kasi nagkaka-shadow ako. So, ayun, ang pangit ng itsura ko. Okay, so tama na dada. Today, I'm going to review again the RK71 but after 7 months. Kung interested pa rin kayo malaman yung performance niya after half a year, then keep on watching! So, lately yung video ko about my first impressions ng RK71, nagkaroon na ng 10,000 views. And if hindi nyo pa yun napapanood, check it out. Pero ngayon, after 7 months, we're going to review it again. And ito siya ngayon. So, if this is the first time na marinig nyo yung RK71, this is 70% keyboard and meron siyang Bluetooth mode. Yun yung reason bakit ito yung binili ko kasi naka-MacBook ako. And para sa akin, sobrang hassle na magkaroon ako ng wires. Kasi saksakan ko dito ng MacBook, feeling ko, yun yung reason kaya bumabagal yung mga ibang items dito sa akin. So, ito meron akong mga switches de Logitech G304. Hindi ito Bluetooth, pero wireless din siya. Kaso may dongle to. Yun yung reason bakit siya wireless. Ayan, yung... sorry. And madalas naglalag siya. Hindi ko alam kung dahil ba yun sa saksakan ko ng USB. Diba Type-C lang po sa MacBook kasi maarte ang MacBook. So, yun yung nakakainis sa mouse. Lalo na kapag nag-e-edit ako, diba? Biglang naglalag or tumatalbog, ganun. Pero thankfully, ito, meron siyang Bluetooth mode and wala akong naging issues at all. In my experience, never siyang nagka-delay unless low-bat na siya, syempre. Pero yun lang, ang pangit lang dito, ang bilis niya malow-bat. Hindi ko sure kung mabilis ba talaga compared sa iba mo mga Bluetooth keyboards kasi first mechanical keyboard ko to eh. So sa akin, inabot ng 2 days bago siya malow-bat. Pero pag charge naman, inabot siya ng 3 hours. Wala naman ako problema kapag nag-charge siya and the moment na isaksak mo siya sa charger niya, gagana siya agad immediately. So yun, para sa akin, medyo mabilis siya malobat compared sa dati kong keyboard, which is Logitech K380. AAA batteries ang gamit ko dyan. And ang tagal bago malobat. As in, isang month na ata, 2 months, ganon. And ito, hindi ko alam kung anong klaseng battery ba meron neto. Pero meron siyang 1000 mAh or milliamp hour. So, hindi ko sure kung anong klaseng battery ba meron neto kasi hindi siya nabubuksan. So, if you're wondering kung anong klaseng switches meron ako, ang kinuha ko is yung blue switch. Ayan, kung mapapansin niyo yung tunog. Yan. Clicky talaga siya. So, kung hindi niyo alam yung mga difference ng mga switches, yung pinaka-basic lang yung ibibigay ko sa inyo. Yung blue switch, yun yung loud and clicky. Eto, katulad neto, sobrang matunog. Mainis ka kung sensitive ka sa noises. Pero ayun, ito yung blue switches. Then next naman is yung brown switches. Marami may gusto neto. And yung mga brown switches, yun yung pinaka-quiet of them all. Kung ayaw mo nga ng maingay katulad neto, diba? Doon ka sa mga brown switches. And then yung last one is yung red switches. Yun naman yung linear and mas mabilis. Itong blue switch kasi kapag pinindot mo siya slightly, hindi siya kagad pipindot. Ayan o. So, sa red switch, yun talaga yung pinakamabilis. As in, pag pindot mo, go na agad. Ganun. So, maganda siya for gaming or sa pangmalakasang typing talaga. So, yan. Again, this one is blue switch, yung maingay. I actually don't know why, pero parang mas nagiging productive ako pag gamit ko to. Sobrang na-enjoy ko lang talaga mag-type. Nang naririnig ko yung sound niya, parang ganon. Parang namomotivate ako na mag-type or mag-edit ng ginagamit ko itong RK71 and yung blue switch in particular. Personal preference ko lang to guys pero nasasatisfy ako sa tunog niya. And yun siguro talaga yung reason ba't ako nag-e-enjoy. Feeling ko may nanonood ngayon, feeling ko ikaw yon na mas prefer ang mga quiet na keyboards kasi napansin ko din sa ibang mga reviews, mas mahilig sila sa brown switches. So, you do you. Kung ano yung gusto mo, yun yung piliin mo, syempre. Ito lang talaga yung preference ko. So, yun sa paggamit ko neto over the past 7 months, wala pang nasira na key or na-delay na key. As in, ang ganda. Ang ganda ng performance niya and ang ganda ng quality. Mabigat siya, hindi ko feel na cheap siya. And I think it's still perfect for me. Especially yung dedicated na arrow keys. Ayan, yun yung reason bakit ito yung binili ko and hindi yung RK61. So, malaking
malaking help to sa akin na compact siya pero nandito talaga yung mga needs ko. So also, after 7 months, ngayon ko lang din siya papalitan ng keycaps. Ang mahal din kasi ng keycaps so nag-antay talaga ako ng design na gustong gusto ko. So this is the Taiho Double Shot PBT keycap set and itong version na to is Spring in Kyoto. And sobrang excited ko nang gamitin to kasi ang tagal ko to inintay, as in April pa ata or March. Doon nilabas nila yung sneak peek neto. So tara, open na natin. Ayan. So na-order ko nga pala to sa Rotobox. Rotobox, baka naman. Hindi to sponsored na Rotobox so baka naman talaga. So open na natin yung Taiho keycaps. Ayan! Ang ganda niya. Sayang lang din na hindi ko magagamit lahat. Itong mga F1, F2 na yan, for sure hindi ko siya magagamit kasi wala siya sa RK71 ko. Numbers kagad to. So, bye-bye kay Darkest Shade. Pero ang maganda dito kasi naghahanap ako ng backlit na keycaps. And yes, backlit po yan. Yung last keycaps ko kasi, purple din yon. Favorite ko din yon na color and ang ganda ng designs niya. Kasi hindi man talaga makikita yung ilaw dun sa mga characters. Dun lang sa mga pagitan ng keycaps. So, sobrang saya ko na malaman ko to. So, tara, i-mod uli natin ang ating keyboard. Using this keyboard for 7 months, will I still recommend this? Yes, yes, yes! Halos wala talaga akong nakikitang negative about this keyboard. Mabilis lang talaga siya malobat and kapag nalobat siya, ang weird nang nangyayari sa keyboard. Iba yung napipindot, ganun. Pero syempre, lobat nga kasi so yung nagmamalfunction siya pag ganun kasi kailangan na niya ng battery. So again, once naman na isaksak mo siya, gagana siya agad-agad. And so, thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. Subscribe to my channel kung hindi ka pa nakasubscribe. Click the notification button dahil i-upload ko na yung gaming room tour next week. Abangan nyo yan! Follow me on Instagram dahil wala na nagla-like ng photos ko. And comment down below what's your favorite color kung sakali mang nakaabot ka sa video na to. So, I love you and always be creative!